Welcome to Sky Plaza! Sky Plaza, Natividad! Here we are! Let's go! Yo, magandang tanghali po. Nandito po kami ngayon sa paakyat po sa, ano, ang tawag dito? Chinese Garden. May naman nakikita po kami baykong dyan paakyat kami. Nakakapagod. Wala yun. Kasalukuyan po tayo ngayon na nasa paakyat. Tara, sumama sa amin. Nakakapagod. Dito na kami. Parating na kami. Kataas. Ay, ako, alam nyo mga tropa, kung alam nyo lang, sobrang na-enjoy. Nakakapagod, pero mas nakakapagod. Guys, alam nyo ba yung hirap dito? Nag-gym tayo, pero di pa to kasi diretso, pababa. Yo, what's up mga katropa? Nandito po kami ngayon, ang ganda ng tanawin. Pero hindi pa tapos dyan, didiretso pa kami doon. Pinusta namin yung buhay namin, pero pag-akyat namin tindahan ng pala yung makikita namin. Pra você fizer mas tem uma nova onda que agora vai bombar. Depois do ice eu te pego e do tcha-tcha-tcha. Agora eu tô chegando, vem aqui, vou te mostrar. Esse embalo gostoso é de manhã que eu vou parar. Te jogo na parede, te chamo de lagartixa. Delícia. Nakahubad na kaming lahat dito. Tubig, tubig. Tubig. Hoy, mahal nyo pa buhay nyo? Mahal nyo pa? Hindi na! Delícia, se você tá com vontade, vou te colocar na lista. Delícia, delícia. Vem! Eu. Delícia. Happy birthday! Happy birthday! Cheguei na balada doidinho pra habilitar. A galera tá no clima, todo mundo quer dançar. Uma mina me chamou e disse faz o tcha-tcha. Perguntei o que é isso, ela disse vou te ensinar. É uma dança sensual em Curitiba, já pegou em Porto Alegre, explodiu em Floripa, já bombou. Aqui no sul as mina faz, no verão vai pegar. Então faz o tcha-tcha, o Brasil inteiro vai cantar. Quando o DJ tocar. Magandang experience. Ang ganda-ganda naman eh. Napagod kami, super, di ba? Okay. Ang ganda. Umakyat kami ng matino, tas bumaba kami, naging baliw. Ekis na tong lugar na to, ekis, ayoko na. Pagkatapos dito mga tropa, pupunta naman kami sa Maranumpos. Yeah! 어딜 쳐다보는 거냐고 솔직히 너 그래 너 생판 처음 만난 너 왜 널 쳐다보는 거냐고 궁금해서 설레서 낯설어서 침착하게 서로 Guys, nandito na tayo sa Maranum Falls. Nakarating din tayo. Papunta tayo sa Maranum Falls ngayon para maligo. Tapos natin umakyat doon sa bundok na yun. Papunta na kami doon. Guys, enjoy.
미치겠어요 낯선 여자예요 낯선 향기예요 Yes I want some defense Franco, Franco, Frederick. Yeah. What the fuck is your name? What the fuck? JR. Yeah. Our team is traveling today into the wilderness. Taking a hike 10 minutes before our destination. And then... Oh my God! I saw something! Gulat mo ba? Gulat mo! The gemstone of Infinity War. So naglalakad tayo mga tropa pins. Medyo nakikita nyo sa aking kanan ay bangin. So the English of bangin is cliff. You motherfucker. Cliff. So watch your step. Don't step on the grass. Up in the house! Nakatara ng pain. Ito. Medyo sa talaga sa'yo. Lang. Paling po yung sa baba. Ito po kami maraming falls pagkatapos tayo. Papunta dito sa hindi ko papunta tayo. Parang galing. Ikaw, pasok ka sa picture. Lakat mo. May na ano na picture. Ito po yung yung hagdan sa Natividad, yung pinakamataas na hagdan. Correction, nadaanan na po ito ni Drew Aliano, kilala mo yun? Nadaanan na ito, dinaanan na ito, Andrew. Kaya mag-ingat po kasi baka bumigay yung kaya ingat-ingat lang. Kasi ito yung pinakasensitibong hagdan sa Natividad. Dahan-dahan lang. Highlight dito. Wow! Kaya mo yan? Kaya mo yan? Ano ba ito? Kaya yun? Oh! Ito po yung post natin, oh. Ito yung post. Pagdadanda dito, you should be careful because this kind of stone in this water will make the floor slippery. A whole new world. Oh, ha? Ganda na ba? Ganda na. Ano pa naman? Shit! Oh mga paws! Suwit na suwit naman ang adventure namin ngayong araw kasi nakarating kami dito sa Maranong Falls! Woo! Yo! What's up mga guys? At ito na nga, nandito na tayo sa Maranong Falls.
Ngayon, masasaksihan natin kung gaano kaganda tong falls na to. Kahit matarik ang aming dinaanan. Sulit naman. Ayun lang yung pagod na pagod tayo. Ayun, maliligo na kami.